Hi! Hello, hello, hello mga moms! Ayan. And since this is the first day of Bear Month, ayan, nandito kami ngayon sa Manukan nila Ate Charan. Kasama ko si Carlotta. Hi! Hi! Dahil mag-harvest kami ng itlog. Ang itlog ni Carla. For today's video. Ang dami ng eggs. Ayan, so tingnan natin kung makakailang tray tayo ngayon. Gano'n nakatagal to? Manukan nyo. Hindi pa naman umabot ang 1 year. So, 1 year pa lang siya. Bago-bago pa lang din. Okay, so titingnan natin kung gaano karami yung itlog na makukuha natin for today's video. Samahan nyo kami. Let's go. Kukuha na kami ng mga itlog nyo. First muna, Kailangan. first is kailangan natin pakainin lahat. Pakakainin muna. Pakainin na tapos tsaka harvestin. Para hindi sila tutuka. Manunuka. Dito ilalagay. Dito ilalagay yung mga Pagkain nila. Okay. Simulan na natin ang pagpapakain sa mga manok bago pa tayo makatikim ng tuka. Gaano karami? 1/2. may- Ganito. 1/2. Gaano So, ka? merong May timbangan tayo. So, kailangan, 1/2. ilan na yan? Hindi pa umapos. Sige pa. Go pa. Ang half ito. Isa't kalahati. Sabi mo kasi 1/2. Tapos, So, kailangan naka-budget din. Kung gaano karami. Isa lang yung pang ganyan mo. ito lang ang remote. Okay. Nakita mo lang kung paano siya gagawin. Ang dami, oh. Gutom na sila. Kailangan maubos niya sa isang hilera. Lahat sila makakain. Dito naman sa baba, kasi mas mahaba na kailangan natin dagdagan unti. Okay, sige, sige. So, tas ako naman magtitest para pakakainin ng mga manok. Ang daming mga ilang manok to? Bilang mo? 200 yan. 200. Tapos meron lang iba mga size. Okay. So, testing. Ikaw maghawak niyo. Yan. So, subukan natin magpakain. Ang init dito pala. Ang itlog kasi ang isa sa mga pangunahing pagkain ng mga Pinoy. No? Ay! Nanunuka sila. Hindi kaya ako matuka nito. Hindi. Pag gutom na sila, tapos ang bagal mong kumilos, ito kain ka talaga nun. Ay! Naku, yung liig. Lumabas. So may oras din sila. Ilang beses sila kumakain sa isang araw? Ren. Okay. Ahapon pa lang. Para rin silang tao. Kailangan para mapakain din sila ng oras. Sa umaga, parang 7 ata sila kakain. Tapos sa tanghali, ganitong oras. Bago mo din. Ay! Aray! Natuka ako. May sobra ka? Ngayon, kapag may sobra, lagyan mo yung Ibang konti. yung onti lang nalagay. Sa isang sakong ganito mga magkano? Abot ang 300 ata. Yung 300 pesos. Oo. Hindi ko alam. Si mama kasi bumibili. Tapos doon sinasakay sa dulog. Sa isang kulungan, ilan dapat ang sa isang ganito? 50. Hindi, I mean sa isang cube. Ganito. Tatlo. Sa isang Tatlo. Tatlo, apat, ganun. Depende sa laki. Oo. Pawis na ako. Ang hirap din pala mag-alaga. Talaga.
Tapos, pagkatapos nito, ha-harvest na tayo. Ng egg. Ng egg. Let's go. Okay, now it's time to harvest the eggs. Yung mga itlog ng ating mga manok. Tapos, dyan natin nilalagay lahat ng egg. Tapos, dating na sa bahay, so kahit sa bahay. Okay. Masisay. Hindi na tayo matutukan to, no? Hindi na. Kasi kumakain na sila eh. Ay, ako na lang doon sa taas kasi ako sa baba kasi mamaya. Okay, now, natapos na tayong Harvest. makakuha ng mga eggs. May mga crack pa rin na egg. Hindi maiiwasan, no? May mga basag pa rin. Okay, so meron tayong total of how many tray? 1, 2, 3. Tatlong tray na ano. O sige, ikaw na magbuhat kasi baka mamay mabasag ko yan. Mag-abono pa ako. Ayan, so, iuwi na natin siya sa bahay. Tapos, isi-segregate na natin yung mga size niya sa small, medium, at large. Small, medium, large, Saka XL. jumbo. Ah, okay. O, mamaya papakita namin sa inyo kung paano siya ihiwa-hiwalay. Let's go! Ayan na sila. Nakuha na namin yung mga itlog, napakain na namin kayo. Yung iba hindi ganun kalakas kumain. No? Ayan, ang mga manoka ni Ate Caridad. Sa inyo rin tong pwesto na to. Oo. Itong lupa na to, itong tinatayuan. O, nirentahan din. Ayan. Okay na, still kasama ko pa rin si Carlota para sa itlogan. Titimbangin na namin ngayon para malaman namin kung anong small, medium, large, at jumbo. XL. XL tsaka jumbo. Asa meron pala siyang 5 sizes. Paano mo malalaman yung size ng small? Anong bigat? Yung small is 50 to 54. Ah, okay. Yung small. Tapos yung medium, 55 to 59. Tapos yung large, 60 to 64. Yung extra large, 65 to 69. Tapos yung jumbo, 70 pataas. Ah, okay. Sige, timbangin na natin. Ito yung aming mga nakuhang egg sa farm kanina. So, yung mga crack, automatic dito na yan. Dito na yan. At tayo na yung gagamit dito sa bahay. Okay, go. Let's see. Ito, 62. Large. 65, yan. So, titimbangin natin. Para malaman natin agad kung ano yung pagkaka-ihiwalay ng itlog. Wala ka doon, te. Kila dyan. Sunod ako. Yan. Since, ikaw ang bagay na bagay sa'yo yung taga-ayos ng itlog. Ano size to? Extra large. Extra large. Jumbo. Ba't magkalayo yung jumbo? Dapat small, medium, large. Small, medium, large, Ah, XL, jumbo. jumbo. Okay, go. Ayan. 56. 60 yan. Okay, so ayan na. Sinisimulan na ni Carlo i-segregate ang mga na-harvest naming itlog sa mga sizes base sa kanilang mga timbang ni small, medium, large, XL at jumbo. Yan, pag-ikihan mo yung maigi, Carlo, para sooner or later, pwede yun din ang iyong maging business at makatulong sa'yo in the future. Ang itlog ni Carlo. At ayan na nga, na-segregate na namin yung ating mga itlog mula sa mga nakuha natin sa farm. Sa itlogan nila Ma'am Shi, Charen, and Papshi Toto. Ayan, yung mga magulang po nila o yung kapatid ni Brenda. So meron tayong isang tray mahigit. Apat na piraso ng Ano? extra large. Extra large. Ganun din sa large. Large, okay. Tapos 22 dito sa medium. Tsaka And sa jumbo. Tapos dito 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 lang na Sa small. small. So karamihan talaga malalaki yung Oh, itlog malalaki na talaga. Dati, sobrang liit talaga. nila. Bakit yan? Baka dahil sa kinakain? Hindi, dahil Lima? bata pa kasi sila nun. Ah, Tapos okay. ngayon, tumatanda na sila, palaki ng Di kain nila. itlog. Ah, sa bagay. Kasi pag diluluwa nila, lumalaki din yung egg. Diba, nag-expand. Okay, so ayan ha, ang usapang itlog natin. Itlog. Ang usapang itlogan, mula kay Carlot, anong paborito mong luto sa itlog? Malasado. Yung mga ano lang, yung medyo hilaw pa na onte. Ako din gusto ko yun. Maalat-alat. Nag-aasin ka?
Saan? Hindi. Ako rin hindi. Ayoko talaga. Tapos ketchup na lang pampalasa. Or suka. Yan. Kaya ikaw dapat lagi mo tutukan yung mga itlog ng manok. Kasi malaking tulong yan especially para sa pag-aaral niyo kasi isa yan sa mga income ng parents mo. Yes. Malay mo, sooner or later, ikaw yung magkakaroon ng ang itlog ni Carla. Di ba? Ang ganda kaya, hello. Kung ako lang may ganyan na yan din ang gusto ko maging business. Oo, ang itlogan ni Ma'am Shiji, gano'n. Hindi kasi lagi natin kinakain niya kahit saan, di ba? May itlog. Maraming po tayo ang may itlog, di ba? Lalo, kahit nga yung mga nilagang itlog lang, mga binibenta sa mabenta yan. Di ba? Okay, so for that, naku, mas marami pa ko itong itlog. Kasama po si Carlota. Thank you so much na pagsama sa akin. At dinala mo ko doon sa inyong farm. At para sa lahat ng mga gustong umorder ng itlog, order lang. Free shipping. Free shipping pero iba-ibang presyo. Ganyan. Ay, nga pala, bago yan. Magkano pala mga presyo? Hindi ko alam, Sa si XL? Mama, Si Mama na okay. Sila Ma'am Shi kasi, tsaka si Papshi, tinakbo Deliver lang ako. si Baby Talia, gawa ng nagpa-check out a minute ang pakiramdam. Ayan, sa marami pang itlogan na kwentuhan. May itlog doon. Thank you so much. This is Ma'am Shi G, together with Carlota. Don't forget to like, share, and subscribe. Thank you guys. Bye! It's DJ.